it's day 6 ng COVID lockdown. Medyo nanaba na tayo. Medyo nag-diet na ako ngayon. Nag-start na ako mag-fasting ulit. So ngayon, pakita ko lang kung ano yung usually ginagawa ko during this lockdown period or quarantine period. Ready for sunset. Now it's 5:30. Lunch kami ngayon. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung mga vitamins na iniinom ko everyday. I have multivitamins from Healthy Options. Sometimes nagtitake ako nitong Manuka Honey, pero parang wala na siyang laman. And then, yan, Beroka. Vitamin C. Minsan pag kailangan ko ng zinc, pagka medyo may sakit ako. And minsan pag hindi ko nakakalimutan, yan. Minsan to, vitamin B complex and vitamin E. Kaso yung vitamin E naubos na. Yan lahat siya. Vitamin E kasi, malimutan ko. Sometimes, kapag naubos yung multivitamins ko, kung hindi sa Healthy Options ako bibili, ang ininom ko yung Login E, effective din yun para sa akin. Usually, ginagawa ko kasi, as you all know, diba, I have a perfume business. Ngayon, medyo wala, close ng shops. So, wala akong masyadong ginagawa ngayon. Kumuha ako ng mga alcohol. And tapos na rin siya. So, wala talaga akong ginagawa na ngayon. It's day 6 na. So, ngayon, naisipan ko, gawa tayo ng tuna spread. Para may mga ano tayo, pagkain tayo. Tapos, mamaya mag-exercise ako. Maglinis ako ng bahay siguro. So, we'll see. A few inches later. Ano yan? Kilawin, papaya, tsaka kaldereta. Gawa tayo ng tuna spread. Kailangan natin ng tuna and also ng mayonnaise, onion, and cucumber. And also, lagyan natin ng QP, roasted sesame dressing, konti para pampalasa. So, let's chop the onions and also the cucumber. Actually, ito, turo lang sa anong friend ko. If you're watching Jaja, kuha ko lang yung recipe sa kanya. Kasi, pag-usapan namin kung anong magandang gawin during this lockdown. So, yun nga. Yun nga, daw ko rin naghiwa ng sibuyas. So, kayo, anong ginagawa nyo ngayong lockdown? Sa bahay lang. Ito, gamitin natin para lakas makashit. As the cucumber. So we have the cucumber and the onions. So it's up to you. Pwedeng maglagay ng olives or cheese, pero sa ngayon wala akong mabila na olives. Siguro cheese. So ngayon, mix lang natin lahat ng mga ingredients. The tuna. Ito, tinanggal ko lang, dinrain ko lang yung oil kasi hindi yung maganda pero masyadong maraming oil. Lagyan natin yung tuna. 2 cans of tuna. Cucumber. And then let's put the onions.
Lady's choice, plain. So let's make half lang. Half. Then let's cook. This is chunky tuna spread. Pepper. Konting salt. Kasi medyo malasa na rin naman yung this one, medyo malasa na rin siya, kaya konti lang. Perfect. Perfect. Damn! Sarap. Sarap. Chunky. Medyo malaki pa yung slice ko, yung chop ko ng cucumber, pero it's your choice kung gusto nyo medyo pino yung chop. This is good. This is 8 glasses of water. Bili ko ito sa Hydro Flask. Itong bus nito, 8 glasses of water. 1 eternity later. Coffee. So, gagawin natin siguro kayo mamaya. Ngayon, nood na siguro ng Netflix. Tsaka maglinis ng bahay. Ganito tayo pag lockdown, nag-iisip ng gagawin. So yun, let's all stay safe, huwag na tayo lumabas ng bahay. And practice natin social distancing, no? So ingat lang kayo guys.